Okay, good morning mga ka-sounds. Final sound check tayo para bukas, para bukas sa fiesta. Ito yung ating mga amplifier. Tatlong C5, isang Ace, saka Gibbs. Kay two brothers, hiniram na natin kasi kulang yung ating box. Amplifier. Pang high lang natin yan, pang Twitter. Itong Ace pala na flex pang mid. Saka itong 77 pang mid din natin yan. Ito yung likod para ng alugbati. Nalabas tayo guys sa ating monitor. May dyan, may lamisa pala sanda sa pista. May lamisa sanda sa pista, tag 1.5. The pride of Western Visayas. This is DJ Paulo Valenzuela remix of Turbo Family. This is DJ Paulo Valenzuela remix 2022 and 2023. Banderama Next Rocking Ay, palanay! Shoutout lahat sa inyo guys. Shoutout. The pride of Western Visayas. This is DJ Paulo Valenzuela remix
Okay, tapos na ating sound check guys. Salamat sa panonood. Shout out pala kay Marvin Gapi, ang may-ari ng itim na box, ang Two Brothers at saka itong pan Gibbs. Ang tayo ng 4 na box sa kanya at saka isang amplifier para makumpleto. Shout out sa mga subscribers ko, si ba yun, nakalimutan ko na naman, nilista ko na yun, wala pa. Okay guys, hanggang dito na lang ating sound check. Thank you for watching and subscribe. Please like. Thank you. God bless.